Kampay! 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 Cheers, mga kanter! Ha? Ay, si kanter Jagay, late na! May pinuntahan. Wala bang red door dyan mga kanter? Ay, red door. Oy, umiyak! Umiyak siya! Si kanter Jagay, oh! Oh! Ay, sumayaw siya! Ay! Iya, masain. Abaw. Iya, masain. Ulit tayo pang pa. Wala na po. Juday. Apa rekat ya begatam tapos next. Okay, shot. Ano ito? Salamat po sa sponsor, si Ate Ana, ang sponsor natin ngayon. May pag-amji pa. Shot mga kanter, shot! Kaya di tayo pinom, kahit na. Video mo na ito to, nagkapit yung laptop sa. Guwapo to. 5K, easy 5K. Lalaban ko to. Ipapaparlor ko to. Ayan ni Dudong Nubig at kampas na dyan tinalakang. Kapay, maring nagdalkong red dot mo? Dead ko lang. Magkapatid din natin. Si Mike saka si Kevin, magkapatid dyan. Albatros. Ate? Kevin. Opo, magkapatid. May batang kasaba, guys. Ang kakakakak. 26. Yung. Tawag daw.
22. Tapos isulat iti kamataya ko kanya tayo. Pinakamalaki yan, ate. Pinakamalaki ate, pinakamalaki. 5'9". Pinakamatangkad. 6 flat. 6 flat. Kawan. 5'9 mo. Si Kevin, 6 Pag-11 flat na to ate. eh. Pag-11. Daw kaya ka daw, Kevin. Siyempre palitin mo. 6 flat po yan ate. 6 flat. 5'11 siguro. Mga 6 lang. Oo. Ate? 5'11. Ate? 5'10 ko? Na? 5'10. Tatakil ka lang siya. Laging. Mga 5'11 din. Paras kayo lang. Walang malaki sa maliit. Dipit ako sa pweto. Babasin na lang. Laban pa. Okay na nga ako na lamis. Why? Line. Ito na ito. Ay, ito si Canter. Front ay Jackie. 5'10. 5'10, 5'10. Huwag kasi sabihin kasi yung totoo. Ay, ilang taon na, ilang taon? Yung totoo, yung totoo. 26. 26. Si Kevin. Si Jackie. 31. 31. 31. Jackie. 19. Kasi po. Kagayang kaya. Kumukha na rin. Ganda na yung magbultang. 23. Dipiso kami na. 23. Si Arnold. 26. Si Mike, kapatid po yan ni Canter Kevin. 27 na to, ate, pero parang 23 pa lang. 21 at 20. Si Francis. 27 ko. Si Kulot. 22. Oh, bingan. 22. Si Jean Paul. 26 25. Si Joey. 13 years old po. 31. Balik kara. Kayang kalalakayan. Ay, ano? 38 po. Manong piso? 38. Oh, Pero 38. malakas pa rin. Grabe. Ayun at nila blabang May paman. Secret! Matira matibay. Ayun ang kanina eh. Ate, meron sa amin. Biso ko. Labi ka eh. Pero, Kasi lang. kuya na ako na atas mo. Ito. Arabang ko ano? Lakay na yun. Bigote. Hindi lang din po. Ano po sa Labi ka ni. Tama labi ka. Omo. Gillian Laura mo. Ang pagpagay. Ang din pula to. Sige. Din pula ko. A-double-N? A-double-N? Ay? Ha? Bigote wala. Big A tapos double N tapos Kanya ka na na. A-N-E. A-N-E. C-A-N-A. A-N-E. Ay, talaga kasi, di ba na di mo lang ka? Tapos Canter Mike. A-N-E. Ay, walang... Hindi ako babayero. Yan ang pinakababaero ate. Magaling yan, magtingna. Ay, hindi. Ito meron na. Pintuan. Pintuan na to, pula yun. Kamang din po. Ano pa yung daros nagpapasa? Ikaw? Ate, gusto mo kahit ito? Ito, te. Wala, ate. Tatanggal lang. Chop. Hindi, wala akong baso, te. Wala akong bote. Hindi ko maulog sa bote, te. Yung laman lang. Victor, laban kasi matagal na ito niya. Laban mo. Itatag mo. Oo, te. Kalahati. Kalahati. Botas Ibus mo na natin. Ibus mo na
Victor! Victor! Wow! Putang ina, batang sa! Yes, batang sa! Akala nyo rin, baka ipailan ng magatupin. Batang up! Wala natin, oh, ubus na. Malapit ka na ba? Bayo pa dalawa pa. Wait. Apay, taluin pa namin niya. Uy, konti na lang yun sa'yo. Wala na. Basag ko na dito. Pakuha sa namin. Pakuha sa namin. Batang sap. Awan si Pusti. Dito ka na agalatin. Oh, hindi ba saya? Ano natin? Binong nakalukat agay. Kapay. Mga sabay ka na. Mag-freezer ka ba, guys? Video ko ate. Dama ka nun eh, dama. Thumbs up! Tagay! Ge! Bottom sa ano na yun? Bottoms up ka na eh. May sa... Oh, ito.